Opa. Isang malakas na sigaw para sa mga taong mahilig sa unhealthy relationship. Shoutout na rin natin ang mga taong minamahal ang mga taong hindi naman sila mahal. Diba? In short, shoutout natin ang mga taong gustong-gusto ang unhealthy relationship katulad namin ni Tanya Chinita. Si Kim Chino at Tanya Chinita po talaga ay hindi sanay sa mga tamang tao. Oo. Gusto-gusto namin yung kami yung naghahabol. Pag-usapan namin yan ni Tita Max eh. Shoutout sa inyo kasi isa ka rin sa samahan na kung saan naghahabol para sa pagmamahal na hindi naman mabigay. Huy! Mahal! Napapakinggan mo, walang iba kundi ang Spice. Opo mo na si DJ Kim Chino na kapag natikman mo, ay naku sinasabing sa'yo, hahanap-hanapin mo. Ako yung makakasama mo, 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakasama ko, ikaw ay natatraffic kung ikaw ay naghihintay ng rush hour o di kaya naghihintay makasabay si crush pa uwi. Ako ang iyong makakasama. At syempre pag-usapan natin ang mga, syempre gusto natin yung healthy relationship, di ba? Gusto natin na yung pagmamahal natin mapupunta sa tamang tao para naman matama natin yung mga pagkakamali natin na galing sa ex natin. Di ba? Totoo yan. Gusto natin ng tamang pagmamahal, pagtrato ng tama, di ba? At the end of the day, doon tayo susugal sa tamang tao. Kaya dapat mainggit ka. Diba? Kasi tonight sa ating Chinitok sa usapang pag-ibig mula sa Spice, si Opa mo ibibigay ko ang 3 benefits kapag nasa tamang tao ka. Oo, ito yung mga hindi mo pa nararanasan kasi kahit kailan hindi ka pa minahal pabalik. Ito based on research. Tsaka minsan ko na rin namang naranasan. Anyway, makinig ka para mainggit ka. Ito na mahal. Una, ang sarap sa tamang tao kasi unang-una may peace of mind. Kapag tamang tao, tamang pagmamahal, tamang chill lang, 'di ba? Ang gaan magmahal sa tamang tao, hindi mo dinadala mag-isa yung bigat ng relasyon. 'Di ba? Ang daming nasa relasyon ngayon pero at the end of the day sila na lang yung kumakapit. 'Di ba? Totoo. Pero kapag nasa tamang tao ka, kung magkaroon man ng problema, kung magkaroon man ng conflict, pag-uusapan nyo, pagtutulungan nyo. Kasi ngayon, yung mga nasa relasyon, ay nako, sinasabi ko sa inyo, sila na lang ang nagdadala. Isang tao na lang ang nagdadala. Unlike kapag nasa tamang tao ka na alam yung kiliti mo, alam kung paano ka patahanin, alam kung paano ka laruin, and at the same time, alam kung paano i-handle yung toyo mo, gagaang ang buhay. At kapag gumaan ang buhay, definitely, merong peace of mind. 'Di ba? Gusto mo naman ng relasyon na kung saan hindi mo na imo-monitor, hindi ka na CCTV. Gusto mo yung taong mamahalin mo na talaga nga namang magkakaroon ka ng tiwala. Kaya naman kung una pa lang mahal, meron ka ng doubts sa mga nanliligaw sa'yo, nililigawan mo o jojowain mo, utang na loob, umalis ka na dyan. Di ba? Kung baga kumuha ka na ng jowa, yung hindi mo na arugain, hindi mo na babantayan. And of course, yung pagkakatiwalaan mo. And of course, that is tamang tao. Kaya this time, kung ikaw ay susugal sa pag-ibig, doon na tayo sa tamang tao para may peace of mind ka. Di ba? Ako gusto ko rin yun. Wala lang akong jowa. Anyway, mahal. Hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino at isa pa lang yan sa bala ko. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music at dito ka lang. Dito ka lang sa akin. Huwag mo ililipat ang radyo. Seloso ako, okay? Dito ka lang sa 19.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!